Yo, what's up mga ka-food trip? Welcome back again to my YouTube channel. It's me again, Carl. And for today's video, another cooking recipe tips na naman po ang ibabahagi ko sa inyo. Pero bago nating simulan ang ating video na ito, kung di ka pa po nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na po. Then i-click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga videos na i-upload. Kung gusto nyo pong malaman kung paano pasasarapin ang inyong adobong pusit, just keep on watching. So magigisa lang po tayo ng garlic. After natin mailagay yung garlic, ilalagay na rin natin yung onion. After po natin ilagay yung garlic and onion, ilalagay na rin po natin yung celery. Then, i-mix lang po natin siya for 1 minute.
After po nating maigasa yung bawang, sibuyas at celery, ilalagay na po natin yung adobong pusit. Then lalagyan po natin siya ng konting tubig. After po natin lagyan ng tubig, papakuluan lang po natin siya ng 5 minutes. So guys, after natin pakuluan ng 5 minutes, i-remove na po natin yung pusit. Once na na-remove natin yung pusit, dadagdagan na po natin siya ng oyster sauce. Then suka. 1 spoon ulit ng suka. Konting paminta. Then lalagyan din po natin ng konting asukal para medyo may lasang tamis yung ating gagawing adobong pusit. So guys, optional lang po kung gusto nyo na maanghang, lagyan nyo po ng sili. Dahil ang tunay na lalaki, mahilig sa maanghang. So mga ka-food trip, ganun lang po kadali magluto ng adobong pusit with celery. Kaya sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na po kayo. Then i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko. Thank you for watching, have a nice day, and God bless you all.